Hinala ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Raqi and this is Trevor's Secret Files. Na talaga nga namang ang sakit sa damdamin. Iniwan siya ng taong mahal na mahal niya. Pinagbigyan niya, pinag-alayan niya ng lahat-lahat ng meron siya. Pero anong napala niya? Ipinagpalit lang siya sa nagngangalang Shine na lalaki pala. Si Shine na lalaki pala na merong 4 na gulong. Talo siya kasi siya may 2 gulong lang. Ngayon, hindi niya sure. Paano? At kung sakali daw na bumalik si Shine, si Shine tuloy. Shine. Si Chiki, sa buhay niya, nakabukas daw yung pinto. O diba? Ibang klaseng pagmamahal yung meron to. Iba. Ibang klaseng magmahal tong si Trevor. Kaya kung ako sa inyo, girls, kung may single ngayon, tapos matino naman, tapos feeling ninyo, kayo na yung tipo ng tao na kapag nagmahal kayo, isa lang talaga, tapos makukontento kayo yung ganun. Bibigay ko na lang yung profile ni Trevor. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions sa ito pong sabi ng ating kabisyo na si Doc Georgie. Hi Trevor, ibabase ko lang ang opinion ko sa laman ng kwento mo. Sa tingin ko, mukhang convenience store ka lang sa paningin ni Chiki. Kailangan kanya kasi kapaki-pakinabang ka. Convenient ka sa kanya. Sana by this time, alam mo na ang style niya. Ang dami yung naging options niya. And in my perspective, you were just one of them. Kaliwa kanan ba naman ang nagiging sandalan niya noon? Sana naging hint na yun sa'yo how she would be as a girlfriend. She could not stick to her previous partners and she did the same thing to you kahit 7 years pa ang itinagal ninyo. Sayang. Pero that's how it is. Isinugal mo ang puso mo for Chiki and this is what you've got. Sorry sa pinagdaanan mo. Take the time to heal. Nobody deserves na maiwan sa ere. I pray na gumaling ulit ang puso mo whether it's for Chiki or for someone else. From Doc Georgie. True. Ako din, feeling ko naging convenience store siya para sa kanya. Yung tipong mahal ka lang kasi kailangan ka. Hindi dahil mahal na mahal ka kaya kailangan ka. Tama. Mahal na mahal ka kasi kailangan ka. Yun pala yun, sorry. Kailangan ka kasi mahal na mahal ka. Yung ganong klase ng pag-ibig, yung masarap, 'di ba? Yung kailangan ka niya kasi mahal na mahal ka niya. Hindi yung mahal ka lang niya kasi kailangan ka niya. Anyway, eto naman sabi ni Jason, nakakasad. Kala ko kayo na magkakatuluyan sa huli pero hindi pala. Wala kang magagawa sa choice niya kundi i-let go na lang siya. Mas masasaktan ka lang kung ipagpipilitan mo pa rin ang sarili mo sa kanya. From Jason. True. Pag pinilit, may magdudugo. At yun ang iyong puso. At naman ang sabi ni Isa. Sa'yo, Sender, humanap ka na lang ng babaeng magmamahal sa'yo ng tapat at totoo, hindi katulad ni Chiki na parang pinaglaruan ka lang. Nasayang ang 7 taon na pinagsamahan ninyo, napunta lang sa wala. Sana kalimutan mo na siya, mag-move on ka na. Thank you so much, Isa. Eto naman ang sabi ni Darwin Russell. Ang ganda ng improvement sa sound effects. Sabi ko sa inyo, bigyan nyo lang ako ng ilang araw o linggo mape-perfect ko rin yung pagsa-sound effects ko dito Diba? Kung napansin nyo kanina, sa dulo na lang ng Raqi Secret Files yung meron Secret Files, mga ganon. Natututunan yan, diba? Sa umpisa lang talaga medyo mahirap, pero kapag tumagal,
nagiging natural. Anyway, by the way, good for you, Trevor, na nalaman mo na ang cheating na ginawa sa'yo ni Chicky before the marriage. Kasi mas masakit kung naging mag-asawa pa kayo, tsaka pa siya magloloko. Ganun talaga sa pagpili ng jowa. Kahit ikaw pa ang tapat at totoong magmahal, pipili at pipili pa rin siya sa maling tao. Or baka naman yun yung tamang tao na tingin niya para sa kanya. Yun yung tingin niya na tamang tao para sa kanya. Yun. Eto naman ang sabi ni Joanne. Maya pabengi kay kayo, DJ Raqi, para kay SF Sender. Nagmahal ka lang ng tunay, kaso nga lang sa isang tao na laman ng bulsa lang ang gustong malaman. Malaman? Ay. Huh? Hindi maganda yon. Kung mahal mo talaga ang tao, meron man siya o wala, tanggap mo siya ng buong buo at walang pag-aalinlangan. Baka sa susunod niyan, piloto na ang matipuhan ni Chicky. Charot with harot. Ito si Joanne. Thank you so much. Wala namang masama kahit ano pa yung klase ng trabaho nung taong gusto mong mahalin, diba? Ang mahalaga dyan, hindi ka tumitingin sa kung anong profession meron siya. Kasi yung mga titles, yung mga trabaho, pwedeng mawala yan eh. Pero yung tunay na pagkatao ng isang tao, yung pagkatao niya, yung karakter na meron siya, yun yung hindi mawawala sa kanya kahit lumipas pa ang panahon. So yun dapat yung una mong titingnan. Eto naman ang sabi ni Bernard, na speechless ako. Kasi parang naramdaman ko ulit yung nangyari sa akin dati. Siguro kung walang malalim na rason, si girlfriend, hindi ko na maintindihan to sinasabi niya. Natukso lang siya. Ayan. Ang babae naman na hindi tumitingin sa material na bagay, mahal ka nun. Babati po kay Roberto Alvarez at sa FBS Network from Bernard. Bernard, pakiayos naman yung mga message mo sa akin, no? Nahihirapan na ako intindihin, no? Anyway, eto pa sabi ni Charles. Balita ko. Sa motor taxi nagmula ang kaimehan ng tao. Kahit may jowa na sila. Ano yun? Ano motor taxi? Eto na naman tayo sa kakatihan ng mga haliparot kahit sinarot. Girls kasi kahit may boyfriend na kayo, wag na kayong umangkas sa iba. Sa partner nyo kayo makipag-imihan sa motorsiklo, wag sa rider. Tahiin ko yan eh. Ay, may pagtahi pa. Hi kay Pogi. Ayan o, sabi niya rito. Nakakasad po ang story ni Kuya Trevor. I hope na makayanan niya ang nangyari sa kanya. Buti na lang ako, kahit naka 2 wheels ako, hindi ako pinagpapalit ng partner ko sa naka 4 wheels. Charot. Pabati po sa TNVR Alliance The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na naka-tune in palagi sa Love Radio. Maraming salamat po. Eto pa, sabi ni JR Legaspi, bumabagal ako mag-drive sa sakit. May pagbagal ng mag-drive dahil sa sakit. Shoutout po sa Batang Kongre. Welcome back sa biyahe kay Kendrick More. Mabuhay ka. Grab drivers po kami. Uy, salamat Terry Bacho, Quenzel Bacobo, ayan. Miss you daw from Daddy K. And sa lahat ng mga nakikinig from Bulacan. May pahabol na comment. If a man truly loves you, during a fight, he won't chill with other girls. Hindi yun magayaya ng inom sa iba. He won't talk to other girls or find comfort from other girls. Instead, he will wait for you, will try to talk with you and fix the problem together. Pero syempre, sa ibang lalaki yun at sa ibang babae, iba sila kung paano mag-handle ng relationship. But no matter what happens, ang kailangan is kayong dalawa ang pumipili ng isa't isa. Hindi pwedeng isa lang ang pumipili ng isa. Thank you so much. Di naman talaga pwede na isa lang. It takes 2 to tango, sabi nga nila. And it takes 3 para makipag. Awesome. It takes 3 people para magkahiwalay na.
Ay, nako. Ayoko syempre i-normalize again yung mga ganitong klaseng bagay tulad na ng mga cheating na ginawa ni Chiki kasi maling-mali yun eh. Pero ang maganda doon, nakipag-iwalay na siya kay Trevor. Winakasan niya na. Kasi kailangan mo talagang maging totoo sa sarili mo at sa mga taong nagmamahal sa'yo. Kasi kapag hindi ka totoo sa sarili mo at sa mga taong nagmamahal sa'yo, then wala. Forever kang masasaktan at forever kang magiging balisa. Forever ka na walang peace of mind. Tunay yung kasabihan na the truth will set you free. Kaya tingnan mo si Chiki. Nung sinabi niya sa'yo na ayaw niya na, hindi niya man sinabi lahat sa'yo ang katotohanan na may bago na siya. Pero tingnan mo, di ba nag-soft launch agad siya sa social media? Ang lupit, di ba, ng mga ganong klaseng tao. And based nga dun sa story mo, mabilis siyang makahanap ng partner. So para lang siya din nagpapalit ng panty. Or parang nagpapalit siya ng toothbrush. Kasi yung toothbrush pwede mapalitan every 3 months, ha? Kapag yung toothbrush na gamit ninyo 1 taon na, ay, pwede pa. Pero kapag yung toothbrush na gamit ninyo, 10 years old pa lang kayo ginagamit yun na, tapos ngayon 20 anyos na kayo, utang na loob, magpalit naman kayo. Sa mga ganong klaseng bagay, pwede tayong magpalit. Pero sa aasawahin, yung umuo ka na, parang, lalo na sa mga mag-aasawa, hindi naman ganun yun. Hindi naman ganun yun. No? But the good thing here is that hindi pa kayo kasal at naging totoo na tong babaeng to sa iyo. At nasa sayo na lang yun kung paano mo ititake yung katotohanan na yun na una sa lahat, hindi ka na nga mahal kasi hindi ka nga pinili. Pangalawa, niloko ka. Pangatlo, kailangan mo nang lumandi. Kasi lumalandi na siya sa iba. Or kung hindi ka man lalandi, then sana matutuhan mo na mabuhay ng mag-isa, na masaya. Kasi hindi naman ibang tao ang makapagbibigay ng kumpletong kasiyahan sa buhay mo. Hindi naman ibang tao ang kukumpleto ng buhay mo. Ikaw dapat mismo sa sarili mo kumpleto na. Bonus na lang kapag merong isang tao na naging partner mo, na masasabi mong your person, na masasabi mong masasakyan ka sa lahat ng trip mo. Kung hindi ka mo masasakyan, at least masasabi mong, for better or for worse, till death do us part, eto na ang taong makakasama ko. Na dapat siya rin ganun sa'yo. Extra happiness yun. Bonus yun. You really need to work a lot of things about yourself. Hanapin mo ulit ikaw. Imagine dropping everything for a girl. Wala namang masama na magmahal, pero yung mawala yung identity mo dahil sa pagmamahal mo sa isang tao, do you think it's a proper kind of love? It's the right kind of love? You should never lose yourself in the process of loving someone too much. Nasasabi ko to kasi it will keep you sane. That kept me sane. During the time I was also heartbroken. Lahat naman tayo naiwan ni. Lahat naman tayo. Halos na heartbroken na. Iba-iba lang yung level. Iba-iba lang yung mga ipinagpalit. Iba-iba lang level lang yung mga sinugal natin. Pero one thing is for sure, lahat tayo sumugal na sa taong akala natin magiging forever natin. Pero hindi pala. I was once engaged. Akala ko yun na yun eh. Nakapagplano na ako sa sarili ko. Ako na lang pala yung mag-isa nagpaplano sa kasal namin. Yung pala, diba? May iba pala siyang But you get what I mean? Akala ko yun na yun eh.
Pero kailangan mo maging resilient. Katulad ng mga pag-respond natin sa mga kung anong calamities dito sa buhay natin. Kasi sa pagkakataong ito, ang meron ka is sarili mo. At kung hindi mo pa ayusin yung sarili mo, ano ka nang meron, di ba? Ano na talagang meron sa'yo? You take it as a challenge. Na parang, kailangan kong ibangon yung sarili ko. Kung nawala yung pagmamahal nitong taong sa'yo and you have so much love to give, then you give it to yourself. Kasi una sa lahat, yung respeto, pagmamahal, wala na dun sa jowa mo, naging jowa mo na si Chi. Hindi niya na naibigay yun sa iyo. Hayaan mo ng sarili mo magbigay nun sa sarili mo. Yung pagmamahal at respeto. Hindi yun na ide-demand sa ibang tao. Sarili mo ang makapagbibigay niyan sa iyo at dyan ka magsimula. Diyan ka magsimula. Gamitin mong lakas tong heartbreak na to para umusad ka sa buhay. Kasi kapag nagmamahal ka ng maling tao, para kang nakasakay sa bangkang nasa gitna ng kakalsadahan. Yung hindi ka na nga umuusad, nagmumukha ka pang tanga kasi nagsagasagwan ka ng sagwan. Wala naman tubig dun. So, yun. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Maraming pwedeng landiin. Pero isa lang ang pwedeng mahalin. Sana hindi mawala yung ikaw. Sana matagpuan mo siya ulit. Bigay mong itong oras na ito para sa sarili mo at hindi para sa ibang tao. Sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raqitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets sa mga hindi kaya magsulat pero gustong tumawag na lang para easy na lang. Okay lang yon. Oo, tawagan nyo ako. Ang number po namin ay 0916-529-5595. Viber line po yung meron kami. Huwag matigas ang ulo, ha? Viber number po namin yan, 0916-529-5595. Abangan ko ang tawag mo at ready na ako makinig ng pinakatatago mong sikreto. Kabisyo. Kapiling pa rin si DJ Raqi at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Trevor's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!